Hello guys, welcome back to our channel. For today's vlog, we decided na pumunta sa Marina Barrage. So, ang gagawin namin doon is, kung napanood nyo yung unboxing ng bago naming laruan, which is yung drone namin. So, magpapalipad kami ng drone doon. At the same time, dahil yung misis ko ay hindi pa nakapagpalipad ng saranggola sa kanan ng buhay niya. So, bumili kami ng saranggola and then magpapalipad din kami ng saranggola mamaya. Saranggola niya. Saranggola ni Nea. So, tara, let's go guys! Hi! Hello guys, so nandito na kami ngayon sa Gardens by the Bay. Init. So medyo mainit pa. Okay. Magbabike kami. Kukuha kami ng bike. May inuupahang bike dito eh. So magbabike tayo papunta sa Marina Barrage. But then, bago kami pumunta doon, kakain muna kami ng lunch. Kasi tanghali na dito. So, tara! Let's go! Let's go! So guys, yung mga bike na upahan dito. Any wheel. Yan yung sa'yo? Oo. Bakit eh? Ito, meron pa doon. Tingnan mo kung ano yung mas maganda. So kukunin ko na to. So guys, nakarenta na kami ng bike. Yan yung bike namin. So tara! Let's go! Okay guys, so dito na kami sa Gardens by the Bay. Okay, naka-order na rin kami ng pagkain namin. Ano kakainin mo? Yan, So, yung mga pagkain namin. we bought satay. Satay is like inihaw satay. So, ito ay beef. And then, ito ay pork. And then, this is worth $7.50 for 10 pieces. Then, my favorite popia. I don't know kung masarap to. So, para siyang lumpiang sariwa na. Then, this one is Kway Chow, my all-time favorite. Kahit hindi sa akin pwede yung shrimp, binibili ko pa rin. And then, this one, ano to? The chicken? Chicken rice. Chicken with rice. Yun siya, chicken rice. So, yun. And then, we bought this sugarcane juice. So, let's eat. So, it's our 6th-year anniversary celebration. Okay. Kahit November 4 na. Supposed to be October 18. Ayun. So, ngayon na kami nagka-time. So tara, kain tayo. Hello guys. Ganda ng bike nila. So tapos na kaming kumain. Nabusog ka ba? Yeah. So naglalakad na kami. Papunta na kami sa Marina Barrage. Malapit na kami. Ayun na siya. Ayun na siya. May papalipad ng saranggola ni Chechen. May saranggola doon, oh. So magpapalipad din tayo. Dito na kami sa entrance, guys. So tara. Let's go. Ang dami. Ang dami. Okay guys, so packet na kami. Ito na yun. Ito yung babaybay na yung packet. Dito na kami sa Marina Barrage. Yan pala guys, oh, sa baba may bintahan ng saranggola. Pero may saranggola na kami. Nakabili kami sa Shopee. Ito yung view guys dito sa Marina Barrage. So makikita nyo yun, MBS, the Singapore Flyer, and the buildings, skyline. Yan yung
bagong MRT station yun, ginagawa sa loob ng Gardens by the Bay. Yan, dami nagpapalipad ng saranggola. Medyo mainit nga lang, alas 2 ngayon dito, medyo tirik yung araw. 2:30 na ba? Medyo mainit, pero napakaganda ng view dito. Ayan, nandito na tayo ngayon sa taas, guys, sa napakaluwang na roof garden. Excited? First timer. I want the dog. There's the dog. Pwede kang mag-picnic dito. Picnic area talaga dito. Yan guys, dami nagpapalipad ng saranggola. So inconspicuous na. So guys, yung saranggola namin, yung setup namin yan. Okay guys, setup na natin yung saranggola namin. I love it. Binili namin to sa Shopee sa halagang $2.8. Sing dollars. Yeah. Okay, we're gonna set it up. There's a doggy. Ikit nila. Charan! Uy, Oh. Daddy, wag ka nagkakalat. Can you hold your dog? Okay guys, yung saranggola namin, maliit lang siya. Sige nga, how to set Okay. up the saranggola. Hindi ka naman ito. Setup. Yung isang stick. Okay guys, so yun na yung saranggola namin. Ayun na yung first timer. How do you feel? Saya. Talaga naman pala. Ang sakit. Sige, pakawalan mo lang yung tali. Sige, pakawalan mo lang yung tali. Baka magka-bullseye ba, Daddy? Hindi, sige. Dahan-dahan lang. Ah, galing. Wow! Ang galing. Abutin natin, nasan si Elmo? Ang galing daw. Ayun. Tonto, may batang tonto ha. Ay, yung mask ko daw, sabi ni ate. Mahal daw. So meron dito guys na First time. SDO. First timer. Yeah. Ang galing. Yan, dahan-dahan lang. Ganyan lang, tama na yan. Kasi may mataas dun eh. Baka magkabuhol. Kaya nga, nasabay tayo yan. So anong pakiramdam ng first timer? Ang saya, ganun lang pala magpalipad, gagano mo lang, tapos i-release mo lang. Sa tinanda-tanda mo na yan, ngayon ka lang nakapagpalipad ng saranggola sa Singapore pa. Correct. Social, diba? Nung bata kami, mga plastic tsaka walis ting-ting lang yung ginagawa namin. Nagpapalipad din naman yung mga saranggola kalaro eh. ko. Pero hindi ako nakakasali kasi panlalaki. Guys, dami saranggola. Ayun o. Dami nagpapalipad dito. Mga bata. Kaya magpalipad. First time. Mga bata. Okay, yan naman na steady. Saan yung peg? So, nagdala kami ng peg para hindi nahawakan. I want higher. I want higher. Higher, higher. Higher, higher. So tinali na namin siya para hindi na namin kailangang hawakan. Ayun na. Maliit. So ayun na yung saranggola namin. Bumababa na siya. Okay na. Ayan guys, secured na. Okay, secured na siya. So yun na siya. Kung saan siya lumilipad. Ay dami saranggola. Okay guys, so nakatapos namin magpalipad ng saranggola namin. Saan yung saranggola? Yun na yung saranggola namin. Saan? Ayun. Nakapag-enjoy na yung misis ko, so ako naman ngayon mag-i-enjoy. So for the first time papalipad tayo ng drone natin. Kung napanood niyo yung unboxing video natin, we got the new DJI Mini 2. Okay, so subukan natin siya magpalipad. Okay, para yun is soft touch, then long press. Yeah, ito na siya guys, gumalaw na siya. Soft press, long press, then that's the sound. On na siya. So by the way guys, dito sa Singapore, bago ka magpalipad ng drone mo, siguraduhin mo muna na alam mo yung rules and regulations.
Para malaman mo kung ano yung rules and regulations sa pagpapalipad ng drone dito sa Singapore, just visit their website, the website of CAAS, which is the Civil Aviation Authority of Singapore. Okay, ilalagay na namin yung link ng website nila sa description box. Luckily, our DJI Mini 2 is only 249 grams. So pasok siya dun sa less than 250. With that criteria, hindi na natin kailangan ng lisensya para magpalipad dito sa Singapore for recreational purposes only. But then still, meron pa rin siyang mga restriction. Yung maximum height limit lang na pwede kang umangat ng drone mo is 200 feet, which is equivalent to exactly 61 meters. Sa setup natin later on, we will just do a height limit of 60 meters. So tara, let's go. There you go, guys. Ito na yung Mini 2 natin, nakalipad na siya. First takeoff is 1.2 meters. Default takeoff niya yan. Ayan siya. Nasaan na po yung drone niya? So yun na yung drone natin. Iangat natin. Ayun na siya. So bababa lang natin. Okay guys, so that's it. Sobrang nag-enjoy kami ngayong araw. So, dahil sa pagpapalipad namin ng saranggola at saka ng drone for the first time. Sobrang daming nagpapalipad dito ng saranggola. Ayun Nasa likod namin. Sa dulo kami. So that's it guys. Thank you so much sa lahat ng mga subscribers namin at mga nanonood ng videos namin, and hopefully hindi kayo magsawang manood ng mga videos namin. Two more videos coming soon. Okay, so thank you so much kung nag-enjoy kayo sa video namin. So please do like, share, and subscribe to our channel. Pakipindot na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bagong vlogs namin. So that's it guys. Manood Thank pa you so kayo. much. Manood pa kayo para makabili pa ng camera. Yeah, manood pa kayo. Nabili namin yung drone dahil sa inyo. Yes, thank you so much. So that's it guys. Bye. Bye!